Nasawi ang isang lalaki sa San Carlos City, Pangasinan matapos itong makuryente sa isang live wire sa kanyang ginagawang sidecar. Nakilalang biktima na isang 27 anyos at residente ng barangay San Isidro sa bayan ng Binmalay. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, aksidente nitong nahawakan ng live wire ng kanyang tinatrabahong linya ng ipinapaayos na bahagi ng isang sidecar. Ayon kay Calasiao Police Station Deputy Chief of Police, Police Major Rusty Ventanilla, inaalam na ang pananagutan ng may-ari ng sidecar at amo ng biktima. Actually, nagwi-welding po ito ng yung sidecar ng motor, ina-align, alignment ng tricycle. So, accidentally nga, na-touch niya yung live wire. Well, doon tayo papunta, no? Doon sa, of course, ganyan talaga yan. Pag ikaw yung may-ari ng sidecar, sigurado yan, though may konting siguro hindi nakita nung victim, but I'm sure yung may pananagutan pa rin yung may-ari ng sidecar. Kaya tutulong pa rin siya doon sa victim. Agad namang itinakbo sa paggamutan ng biktima, subalit idiniklara itong dead on arrival. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.